guys. DIY ko to. Gagawin ko to. Ganyan na. Tatanggalin ko na to. Kasi pang ano ko lang naman to eh. Pang emergency light. Okay. Ganyan na lang siya. Kasi ang sarili ko lang naman to. Hindi ko na ano yun, palitan ng wire. Ang sarili ko lang ito in case of emergency. Kasi minsan kasi dito sa amin, isang blackout, ito lang kuryente. Gumawa na lang ako. Tagal ko na inisip yun guys. Ngayon ko lang nagawa ito eh. Busy kasi ako sa trabaho. Ngayon lang ulit akong nakapag-download, upload. Ano lang naman to guys eh. Emergency naman to eh. Emergency light. Okay, ito nakit. Ito positive to. Magkasundo guys. Sundo natin to. Ayun, magkasundo rin. Okay. Testing natin. Lamigin mo na. Init. Ito na siya guys, oh. Ito na siya, ganito na lang to. Emergency lights ko lang naman to eh, personal. Testing. Ay, mamaya, mainit. Lamigin lang natin. Saglit. Yung baterya nito, ano? Tinanggal mo yung isa? Alin? Ito. Oo, tinanggal ko yung battery ng kotse. Ayan. Ayun oh. Pang emergency lights lang to eh. Sakit sa mata. Oo. Parang case lang to. Ng ilaw. Oh. Okay na. Pang emergency lights. DIY.